Magandang araw po sa inyo lahat at Happy Valentine's! Sa lahat po ng mga nagmamahal at patuloy na nagmamahal, lagi po natin sa puso na araw-araw ay Valentine. Hold up. Magandang araw po sa inyo at welcome to my channel, Mami Flo! Naisip po namin na idaos ang aming Valentine dito po sa MOA sa Pasay City. Since it's a new normal, gusto po namin makita ni Daddy Flo kung ano po ang mga kaganapan dito at kung gaano po kadami ang mga tao na talagang feel na feel nila ang Valentine's. Tayo po mga Pilipino ay talagang may pagka-sentimental. Aminin na po natin yan. At lahat po ng mga pangyayari sa ating mga buhay ay talaga pong lagi nating isineselebrate. Lalo-lalo na ang Valentine at ito po ay sign ng ating mga pag-ibig. Ay nako po. Dito po sa MOA ay hindi po natin mapapansin na talagang naglipa na pa rin ang COVID. Talaga pong bata, matanda, may ngipin o wala ay talagang andito po at namamasyal. Minsan nakikita ko po kasama pa nila ang kanilang mga kids at ang kanilang mga baby. Talagang feel na feel po nila talaga ang Valentine's. Kahit saan ka po pumaling, talaga pong punong-puno itong MOA. At ito pong MOA sa pagkakaalam ko ay isa sa pinakamalaki na shopping mall dito sa Pilipinas. Ala, ayan po, kitang-kita nyo po. Talagang masayang-masaya po ang mga tao at talaga pong feel na feel nila ang Valentine. Bago po kami lungo sa Maynila ay nagpa-reserve po muna kami sa Four Seasons Hot Pot City. Hindi po namin alam kung ano po ang mga pagkain dyan, pero dahil po sa punuan at kailangan na reservation ay nagpa-reserve po kami dito. Ito po ay malapit sa Baywalk, nasa gilid lang po siya ng MOA. Ito po yung mga rates niya para po sa adult at saka sa kids. Meron po ding free for the kids at meron naman po na hindi at meron din pong discount para po naman sa mga senior citizen. Ito po ang mga pila ng mga taong papasok dito at ang iba naman po dito ay pila papunta po sa loob ng seaside kung saan meron po dong parang breakwater at date section din po yon. So ito na po, nandito na po kami sa loob ng Four Seasons at ito po ay lahat ay mga iba't ibang klaseng pagkain para po sa hot pot. Ayan po.
Napakadami pong pagpipilian pero ako po talaga Japanese ang gusto. Kaya kahit na punong-puno ng pagkain dito, talagang Japanese pa rin po ang aking inuna na kainin bago ako mabusog. Masarap. Pagkatapos po namin kumain ay talagang lumabas na kami dahil sa busog na rin po kami. At ang dami pong tao habang gumagabi ay dumadami ang tao sa MOA. Ay, grabe. After po ng dinner, naisip po namin na wag na lang po kaming gumala para magpagutom uli. Dahil sa dami nga po ng tao, alam mo po, may COVID pa rin po. So, manood na lang po kami ng sine since ang palabas po ay napakaganda, ang Blacklist. Super excited po ako dahil for the past 5 years, ngayon lang po ulit ako makakapanood ng sine. At hindi ko po alam kung ano itsura na ng sinehan. Napakatagal po na hindi kami nanood ni Daddy Flo ng sine. Sa mga hindi pa po nanonood, ang sine po ngayon ay 300 plus at may kasamang popcorn. May popcorn po. Hindi ko alam kung free dahil Valentine's. So, maganda po. Wala pong masyadong nanood ngayong araw na ito at siguro po ay mas type nilang kumain kasama ang family. Lahat po ng restaurant punong-puno po ng tao. Kahit McDonald's at Jollibee, puno po ng bata at puno ng buong pamilya. Sa inyo pong lahat, i-share ko lang po ang experience ko dito sa Manila para sa New Normal Valentine's Edition. At talagang love is in the air. So kayo po, ano pong ginawa nyo ng Valentine's? Alam ko po na bonggang-bongga din ang Valentine's nyo. Sabi nga po, sana all. Sana araw-araw ay Valentine's para masaya at happy-happy lang, walang problema. Ito po, natapos na po namin ang movie at talaga pong napakaganda ng pelikula. At napansin ko lang po, apat pala kami na nanunood dito. Ano yan sabi mo sa ating dinner? Ha? Busog eh. Busog? Oo, okay lang. So, okay lang. babalik ka ba uli dyan? Hindi Or... lang, last ko lang. Eto po, pauwi na kami at happy Valentine's po sa inyo lahat. God is good all the time. God bless. Peace out!